ginamit ko accidentally yung first video clip nitong makeup tutorial ko. Pagpasensyahan nyo na guys ha. Syunga-syunga lang to, the highest level, ganon. Pero, i-push through na rin natin tong makeup kasi guys, pinagpaguran ko na. Ang hirap-hirap ng pinagdaanan ko para ma-achieve ko lang yung eye makeup natin. Tuturo ko na lang sa inyo kung ano yung mga pinagpatong-patong ko dyan ng colors. So, as usual, dahil ito lang naman talaga ang aking eyeshadow palette, ito pa rin ang ginagamit natin. So, ang ginamit ko lang na pang base dun sa ating eyeshadow. O nga pala guys, diba kasama sa ritual ko to, na naglalagay muna ako nito dito sa eyelid ko. Kasi, for me, mas maganda yung kapit ng eyeshadow kapag meron muna tayong foundation. And yung ibang color din kasi nito, hindi ganun ka-pigmented. Ang dami kong sinasabi. O sige na, unang-una yung ating eyeshadow base. Ito yung ginamit ko. Ito. And then, dito sa parang eye crease ko, ito yung ginamit ko. Ito. And then, dun sa ibabaw niya, nilagay ko tong dalawang to. And then, sa ibabaw nitong dalawang kulay na to, ito yung ipinatong ko. And then, last ito. Ayan. Pagpasensyahan nyo na guys ha. And, naglagay na rin tayo ng false eyelashes kasi dito ako natapos kanina. Kasi guys, itong camera na ginagamit ko, napakaliit lang ng memory niya, 4 gigabytes lang to eh. So kapag natatapos ako ng isang video clips, agad-agad na transfer ko sa computer. Ay, syunga-syunga lang. Delete ko. Nakakaloka. So guys, ituloy na lang natin ang ating makeup, okay? So dahil natapos na tayo sa eye makeup, let's proceed naman sa ating mga chismis dyan sa face. So let's move on sa foundation.